Hindi nga rodan, irugi papagayam nga ibasa, dahil ito'y lagip tinabalabas. Di kalman lang ang pakasaritaan ni Manning Napoleon, Miss X, and the legal wife. Sagudayin nga tisurat. Idi, kalman lang. Idi, kalman lang, manong nemi, tanagdison, naglandingen teroplano nga nagluganak, manipod sa Jaya, Dubai, nga napangko nagtrabahuan. Ngayon saan nga ti asawak nga nilita, ti may simabat kanyak, no dikat ni Julia, nga ex ko. Kaputasan ko nga pagan-anupi ti asawak manong. Imagine, edi pinanawak, tema ko nagtrabaho di Dubai para iti arapaap mi, plano mi. Alpasan nga nagkalaysa kami kat adan makatawin, sipod nagkalaysa kami kat aumentat asenso. Huwen. Aumentat asenso, rin na trabaho dito Pilipinas, sidikit basitmet ti sweldo. Naging nga napanunot ko ti agabroad. Hindi pa kaya tapalubusan nilita, siyempre, tinakayat nga da mga arakop mang panakpak kang kuwana. May magakmat kang kuwana nga pagsayaatan ti pamilya mi. Napintas tawang payanak mi. Tapno di kastagat awan ti sagabal na tapno tumulong bet ngagtrabaho agurnong agsapol. Nagkinari kami manong nemi nga awan ti manggulib titunggal may sakada kami. Pinagkarik ni Lita nga saan nga tultuladen, di kiti asawa nga ibati, di kiti asawa da nga makikamalala. Binagbaganak mat, taore siya ka, uri da kayo, abay da kam kadlaeng aya, nga mabati, dito'y Pilipinas, di agaramid ko na. Ado kanumat, di kiti agaramid, di ta Dubai, kanda dumapay nga pasit, ti pagilyan, nga papananda ko na. Kin nagkariyak mat siyempre. Tanagbalinakbat nga napudno, kinilita, sipud pa, nagasawa kami. Hoy, ngayon mahumpay makatawang ko. Hindi madamag ko manong nemi nga magsinsinnarak sa bali nga lalaki. Gabutan na pa nagkak manong nemi naman pa'y di nakayat ng inamin. Imbiling ko kada mamakin ni papa kapag talawan na asawak. Tay tisidong daging naganak kanyak tinagnaidan na. Awan tinaramidan, ti legal wife ko. Gabuta talaga nga sangkon nga kayat. Nagsipot na talaga nga dyak kaya tikas ken kuha namang lilipot. Manipot madidin, awanin ti bibiyan ko ken kuha na ori tawag nga tawag, text nga text, hangko mas basaan ti message na. Aging ka manong nemi, nga ti may nga aldaw, at ti mawag kaniya. Ida salud-sudat, ket imbaga ng iso ni Julia, my ex. Nadamag na kano manong nemi nga awan kamin kanilita. So nga damatan kung daway na kanong agsublikan niya. Pasubliak ka no. Tapno di kastakat da kami. Iti agin na yan. Da kami inton tagdan na. Inton agawidak di na Pilipinas. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi nagsinobyanan kami kini Miss X. Kanita, kalpasan ti kontratak manong nemi agbakasyon na. Saan nga ti legal nga asawak nga nilita ti umay mangsabat kanyak dito airport no dikat ni ex ko nga ni Julia. Wow, manon nemi. Hindi ta makita ko ang isuna. Kada kiti ado nga sumabat, kada kiti sumangpet nga pasahero. Lagi itak manon nemi, kadagos la nga simken tiriknak. Nakalaplapsat ni ex. Tatibado na manong nemi ket agparang tipuon ti marukong. Nakasunod ti lapsat na idi manong nemi ket nalapsat man itan. Lagi narakop kami manong nemi nagbanglo. Lagi narakop kami ket awan bibiyang naglawlaw. Takas tanga talaga di kita sumangpet ket adda o may bang sabat kada kuwada. Agiin narakop da, agiin nagit. Tagas na unay manong nemi, di pa naglana ka nakapakapakot, nagidibibig mi kini Miss X nga ni Julia. Ano mabalil na ko mamanong nemi, katanda ko mapangi-check-in at itidayta nga, pasyat ti airport, kadagos ko lang ko mga i-check-in. Kat kunak kang kuwana, let's go. Nagidibagahem, pasit lang. Baamlatan nga ta porter di, mangidurun.
Sininyasak ti porter manong nemi ket simurot kada kami. Naguroroy maten manong nemi tinarkilan nga taksi. Na ikargan manong nemi dagiti baggage ko iti compartment ti taxi. Why? Inikak maten na ti tandan na. Umisisam ta panakkalan tinted ko. Thank you sir. Sa kami nagloganan ket itilugod ti ayan ni. Pinagonyak ti driver pare sa pinakamalapit na hotel. Napangkam nga ron nag-check-in manon na yung driver ti taxi tinang idisag kadagiti baggage ko nang isirek iti kwarto. Inikak matitip na. Arig na sampay nga nakadayo ti driver manong. Arig na saan ko pa nga nirekap nga nailak ti kwarto ti hotel. Idi arakupek manin ni Miss X na ni Julia. Siya ti mismo? Una ni legal wife mo. Name imas ni Miss X. Beso. Okay. Ket yun kaisa kun manong name iti barukong no kita po. Nagmaya ti tangsit dagiti mansanas na. Ket dito yan nga nagkaram-kamak mano. Karam-kamak ti maysa idinto ta mas masahyak met ti maysa. Bre nangig ko ti asok di Miss X ako na. Oh, maani. Sala nga sikat maili oras siya ka. Di mo lang mo. Mani. Mani. Gusto ko launay manong name iti areng-eng na sana panangibaga nga inuuten tinagang ko nga mani. Adadamat manong name iti nakparang karam-karam kadagiti mansanas na. Kaya namin pinsanan nga lokaisa ni Suna manong name imbabak pa yan pati ti bikini na. Kahit kastaon iti iliw ko nga na nga. Oh, mani. Nabayaglaing ang daddy, mani. Oh, mani. Oo, nailiw mo na ya. Taori mo na kinikiniten. Nasakit nga nagiwas ti sakit. Mani. Mani. Magusto na launay bitinin tinagan ko nga mani man. Hasta una yung ti panangisirek ko tinatintog nakarsa nga dilak iti uneg. Ket dito nga nagkasukain nagdakiwas day nga dilak. Sa kusepsepan manong nemi kada ore na isurot manong nemi ti patong na nga ipangato no kasta nga suluyek kada mani mani namsog kan namsek iti ado nga aso kan reng-eng deta nga siled manong nemi dinikat kumeten ti arwatek isumeten ti simblat manong nemi tasyak ti akin uneg rimabaw meten nga nang romansa kaniya. Magustuhan naman manong nemi na kinikinitan ti barokong ko. Miss X. Julia. Julia. Sana mat impababa manong nemi mailiw nga taa. Nga mangan iti hotdog, jumbo. Gusto ko iti paragsagawisi ti riknak manong. Naglaying ka Miss X. Naglaying ka niligal. Wow. Insinyas kumet manong naming ginuyod ti duwa nga saka na kadne. At dan dagiti gurong na manong nami iti nga ayan ti ulok kadne ta. Eat me and I will eat you. 888 ako na. Nagkinaan kami manong nami ti nakapapaw. Yan gamo ta talaga nga Jack Manterreden tirik na. Nagbatok manin ti posong ket posong manong nemi ket dito yan ngan biat kon ti na mailiwan en unay nga kubra. Mani. Mani. Kasta una yan manong nemi ti panagbayo. Kasta una yan ti panagkabalyo. Pinaspasak ti nagkabalyo manong nemi ket imbaga nga mapan kanuman nga pinalubusak metin tiriknak ket tinposwak kon ti adu nga inak inururnong ket kastawon ti kinapauting kampanagkan kinayat ket ni kastawon ti anal-al kinanang sabmi manong lagi na nakambiit kalpasan na
Dagid ng tao. Nagsinubyan ng tao. Kasanong di legal wife mo? Kumusta ka Tenesona? Anya damok. O may damag mo siya to kidding. Anya kami ito. Panang pagkarop mo. Ada anak na. Tsaka mo napututan siya kamalala na. Saan ka dito mo tawag ka? O saan ka agsalsulod-sud ka dagit naganak ka? Agsalsulod-sud ako man akim awmat amuda. Agsubli-subli ka no idi nga bamat sa diawalay. Nga hindi mauman in something nan. Amo na ka di ka sumangpit kan? Tsaka mo. Ili tagring di cellphone ko manunay mi. Sinulita, saan ba't ka nakapunbok? Mabiglang tasong bata. Hello? Hello, Manny? Sino ito? Your legal wife. Dilita na ito eh. Kasano nga namon cellphone ko? Number ko? Ha? No, kaya't. Ato ti, paraan. Kung gusto mo, maraming paraan. Kung ayaw mo, maraming dahilan. O, bibang ko karatang paragsasaw. Uno pagsasaw. Sige, hanggang makadisturbo ka, mabigla. Ayan mo. Pinapala ito Manila. Agbas ka? Ngagpaaminganan? O, bibiyang mo. Naamok lang ko mga sumangpit ka, hindi. May kakong masinabat. Abi ko sikat sumabat kanya. Nagpuskula tarupang. Kinabot na dakam kining Julia dito hotel. Julia? Sinong Julia? The ex mo? Kaya't mo pa lang ni ex mo? Katsika, namnamain ka di kahit kapay? Manny, awang pulos ti pamaneknek, ti pampabasol mo kanya. Ish! Hala pamaneknek. Ada ka ti pamaneknek mo? Adulay nga di kita ngitetext keng ka. Adulay na kita mga dandanong keng ka. Ngim ni video, ni picture, at akad nga rin tadaking ka nga ebidensya. Diyak ka sa pulan na kita. Tadagiti nang idanon kanyak. Kat adata, panagtalik ko kadakwada. Tapos ko mga ibagado no sangapod no. Tsaka mo no apay. Hanggang naging kukunapay, Lita. Sanggan nga kayat. Gapot na nagsinubyalan kami kini Julia. Da kami tagdan na. Ni Julia at ihawid ko jabalay. Kat saan ka ko man namang riribok. Lipatan na kon. No kayat mo. Paanal tantot kasarta. Tapno, may kasar ko ni Julia. Kat sika. Adan tumatan nawaya manging kasar ken ka. Saan ko itong haramidan dahita? Gapot na natulos ti konsensya. Nagbali na ka na pudno ken ka, Manny. Saan na ka mamati ken ka? Huh. Kan talagang saan ka na kayan? Saan ka na kayan na talaga? Gapot na nagsinubyanan kaming kini Julia. Sige, kahit makadisturbo ka. Bye. Inagtap ko manong name ni cellphone ko. Kalpasan na. Nagsubliak iti ayan ni Julia kat inarakop ko. Ni legal wife mo na jay? Kat. As nangigmumet. Diakon pa ganano. Nangigmumet nga sikat iyawid ko di balay. Talaga? Di man lang kasuratan ti kurang na tapno agasawa ta. Kahit kung umandaan ta ti anak. Agarabin ta ti anak ta. Oh, Julia. Oh, Manny. Napasamak pa manong na iti panagpapasmi kalpasan na. Nag-order kami ti makan ken mainom manong na insurrect dan ti makan ken mainom diti unek. Naginom kami, nakaragragsak kami. Hindi maala na makabarte ken ti lokong ex ko. Pinatukar naman tayo, nagpatukar iti stereo kalpasan na gani. Nagsalsalot. Timakderag mo't manong naimi, kita inarakop ko, kita salsala kami nga doon. Kubayatan manong naimi, agdakdakikos, dagiti ramay ko iti baba.
Kabayatan nga binagkat ko sa ko insaluket banong naimi tabalabat titiso. Naisaluketin takas taon ay tangken di hotdog jumbo. Ket nagkapitan na titinged ko manong naimi nga iso ti captain na tapno ngumato bumaba. Tultulongak met manong naimi babayan ti panangyatok ti patong na mani. Naturog kami kalpasangan na busmi di may sangalong nek manong naimi. Pumarbangon di mapanak iti banyo ang digos si marunungmet ni Julia. Nagdigos ka mga doa. Manen manong naimi. Manen kat manen kaslasaanan nga maulit tupay kaslaawanan ti gondaway mi pay. Wala lublom sa ti matami manong naimi nga nabigatan. Nagbiyahe kami, nag-day trip kami manong naimi nga nagpamianan. Kat saan nga mas daw, dapapa kini mama, manong naimi, di sumangpet kami. Malemen di sumangpet kami. Dakon ma. Pa, ay, kasala nga naging bagahe mo iti. Hiniawid mo, nagyawid ka pa iti babae. Ni Julia, isuntag baling nga manukang iyo. Ay, kita mo nga maikasar iso na ata, nagkasar kayo kinilita. Babae niyo ma, pa. Di akong kayat na diyang babae. Lalakit no, ko nam, di iso. Maramin mi. Welcome ka nga rudiha, di bala pamilya mi. At sabi ko ma, sa munto atultuladin na di mo na nga manukang mi. Nga sigunti damag ka talagang nagaraw. Namumpay, ti makita mo yung kadi nga ebidensya. Ano kahit yung samon pa ba? Talaga matgawan ti ebidensya. Kaslayo na isaksakit na diyang alita. Saan kong isaksakit, iho? Magbagbagat lang ti pudnong awan ti ebidensya. At mas daw ka mga edita ibagam nga papanawin may suna. Kata, kayo malanag ko na nga. Dandanig kang kanayon nga mawadlad na daw nga gawid. Wala tagop overtime ngay. Nga di pa nang ipagarup yung overtime kit overtime. Nga maawang magpakita tayo ebidensya. Papa, di na mabaling nga sangin sa tupay pagsalitahan tayo. Kasi sa ipakpakita yung nga sanyo kayat ni Julia. Bagbagak laeng ti kinalegal ti amin iho. Legal kay nga agasawa kinilita. Idinto tatayo isang pet mo kit Miss X mo. Ang lamsam da. Panunuta makit kabit mo. Kabit ko man no, Miss X ko, papa. Ngayon ison di patpatig ko. Ison tagbaling nga manukag yo. Ison di asawat. Kaya no sa nabarat panangawat yung kung ano, no niya magkita. Di, mangsapol kami ito pagkasarami. Kaya makamuka. Bagbagak lang ti opinion mo, opinion ko iyo. Nagaputawan ti ebidensya tayo, sa tinga basta husgaan diya tao. Ta nakakaasyo pa. Isa tingin ko nagmat. Oh my God, Julia. Ma, baka mukha nga rin bakit sumi. Kahit mo naging na, nabanog kami ti biyahe. Kaya nababali mo kami, mama. Naimas ko bang basit sa dayan tayo pangrabi. Ay, awan ti pagdanaga mi ho. Amok sumangpet kayo sa gapo na nga. Alang i-ready Pa, excuse me pa. Di mo kaya ito binam. Pinapartik nga kalding. Ha? Kaya mo katumtang ka kahit paborito mo ni kalding ka na. Kapukan kaya mo. Dan, natemplahon. Mabidlang rin pa. Medyo aginanakam labit. Aginanawan no, panakpak. Nimot pa. Aginana kami. Iti unig ti silid ko manong name umar arakop ni Julia. Panakpak mo na ginanata. Diyan ka iti kasi yung pakita kanyak ni papang mo. Pakita na wani nga saan nakakayat. Hanga kastat kahit ang sawen. Ipalpalagip na lakanyak di legality. Gabuto sa nga siya legal nga asawam. Kat kuna na nga kirida na. Kastat labas na ata siyempre. Hanggang asawa, di kami rin asawa. Ngam si katipat-patig ko, katipat-patignak, di ba? Katuhan, isang papapanuta ni papang mo. Baka dalang panag-crush na kayang ka. Oh? Ni papa, crush kanya? Ni papang mo? Napagkati pa nagkita na kayang ka rin. Hala, si kamat, pag-imunam ni papang mo. Nga dahi ta. Yung baka pa nag-crush na kayang ka.
Na, sikat agad na ta. Kasla kayat ko tagpulutan iti kapukan kakarnin kalding. Hindi umayak mo. Kahit ko ito minom. Kinagpulutan. Kabayatan manong naming agin inom kinagpupulutan kami. Tadumatan di kiti imarak nga kabagyak manong. Pagamonta imbaga ni mama. Da sa nga ilim. No sa nga ili Sino ma? Ti legal nga asawa madda. Ma, papanawin nyo. So, mati ko na kang saan ko naman ipapang mo. Anya? Di ka din nga legal nga asawa. Ti kursunada ni papa mo na natin ex ko. Huy, ano dati nga bagbaga mo? Abay, hindi na kahit papanawin ni Lita. Las kayo nung nagsarita kayo. Kaya nagsasarita kayo nga talo. Anak ko mabalit na ka na pagsalita kami kila dyan ka babae. Di mat kaya na papanahon ni papang mo. Imbaga na kanya, gaya ba nagdito ako na. Nagsasarita ka nga talo. Pagpili-pilyan lak, siyempre, ni Julia at pilyan. Alam ka tingin ka karoon sangwan ng tapno malpasan. Tadi mo, no, sa mo mapansangwan, hamad nga gawin. Baka pong tutak manong naming na panitiayan de diyang ex, legal wife ko manong naming. Ano masapol mo? Ha? Laglagi pa mo siya, tilegal ng asawang. Wala siya kang pwesa tilegal ng asawak. Nga ex ko lang, isuna. Ngayon saan ko nga ex? Ha? Isun ti kayat ko nga legal ng asawak at si kaitan ti ex. Manny, denggan ko. Ano ko man denggan ka? Ulit-ulit mga baga nga awan basol mo, awan ti kinapudno na nga adakasin sinarak mo, ibaga mga awan kinapudno na nga adalalakim, ibaga mga awan, gabutag sutok pepeso. Awan ti sa bali nga inarakop ko pa ilong dila ang siksika. Siksika lang tinakadagig ko kaniya. Naglagi pem, sika lang ti mo na kaya nagnanahin nga lalaki di piyak ko. Sika di patpatag ko man nagbalinak nga napudno kang ka. Nga lang namin amon no apay. Nga dadikit tao. Nga pinerperdidak. Nga bastaratan mamati ka nga wamat ebidensya. Mangiba ka kamanti ore may salang ebidensya. Basta saan ko ang kayat. Basta mamati ak. Nga narugit kan nga babae. Kaya da ebidensya, kaya awan. Kansang kan nga eten. Ni Julia tipatpatig kon. Iso nga mabaling ka di nga pumanaw kan. Pumanaw kan! Ngamsak ba nga pimanaw manong nemi pinagpulutan ni Papa. Iti kilaw na kalding. Kat pinainom na. Kuspod nun sakit din ang kursunada ni Papang mo di legal nga asawa ma. Saan nga siya ti kursunada na di legal nga asawa. Kitamkit ni papainumin na. Agsangsango da. Agpimpinulutan da. Hangat ang agi mo ni mamang mo. Tsukmanan mo. Baka mat ni Papang mo iti nangap ti iliw ni baka mo iti awang ka sa ngatamen kasingpit ni Papang ko. Mote nga raw. Sige, uminom kami no kahit mo pinom. Pulutan ka. Napsuka ko. Sa balit kahit ko pulutanan. My God. Ano tayo manin? Datakalding mo ti kayat kong karkaram ka man. Dito ni... Manong name it makder kami kat nakairot ti panangar-arakop ni Julia kanyak kat limabas kami ti ayan ti legal wife ko kasang sango na ni Papa. Oh, sweetheart, may liwak man kang let's go in heaven. Impangig pa ni Julia manong name kat siyempre ti malyaw ni Lita. Piman nga legal nga asawak ta makasangsangit piman. Basol mo
sikat imo na nga nagaramin. Kung kunak madlatan manong nemi, kat syempre, iti ka dami manin iti silet, kat ito manin manong panakpak man. Sila kayong ima sa kilawon nga kaling manong nemi, tinamayak, asinapsipak pa manin manong nemi, iti yapo, nakasabsabor nga kastauna, iti panagdanum na manong nemi, nga talon uno bengkag, sinilong, nga adda kini Julia. No muna ta magustuwak manong nemi di panang bitin-bitin nang ibaga di balikas panang ibalikas di nagang ko nga mani mani nagtali na Edgaro dito sidong ko ni Julia kabayatan manong nemi di panagbakasyon ko ket kunak ngayon doon madanunan di panagsublik iji duway tap na ituloy ko tagtrabaho kasaritak to dilita para ti legal separation. Ano paanal ko ti kalay sami. Kaninto ng palbalyo nga gawid ha. Ikalay sagad to, may Miss X. Palang tatawag mo kanya. Sige. Kasalitam to karon na nga legal wife mo. Duwalawasan, manong nemi sakbay, iti pa nagsublig ija Dubai. Pinagpakala kanyak ni Julia. Papanam, mailiwak mo't sa jabalay si Kamat. Diyak pinagawawin. Kasi nang kabayag mo. Dual daw lang. Dual daw. Sige. Urayin ka ha. Basta dual daw lang. Dual daw. Kat kalpasan di dual daw. Manon nemi ururay. Ti pa nagsubli ni Julia. Ngem sa balit na uray ko mano. Naisen kanyak. Na picture. Iti messenger ko. Idi kita nakikitotak. Ni Julia? At akain narakop na? Sabalin sa manin dito yung pamadpadakes. Oh no, panakarakrakte. Nakalalisto lang mang-produce. Dadagin narakop sa dasoktan ti ulo, unurupak. Imsi marunong manong nemi ti video. Santan nga, masuktan ba ito ulo ti video? Kapata talaga nakadata ni Julia. Magitak nga iso. Kadamang brut-brut sa kenkwana. Kadamang kakaan kenkwana. Iso nga ta. Kat mangag ko di buses na. Kat kasla. Anit na ganyan lalaki. Julio. So, di ayop. Di bang lilipot. Silukot siya mabahin. Sa nga tamap nagkanya kaya. Kang kanak lang aruden na pampalagpakan sa bali. Sino ti? Tinawagak manunimi ti mismo nga nang isen. At syempre, saan nga simbrek, iti messenger ko no saan ko agayam ti messenger. Nagring, ngapsan nga sungbatan. Nagring, ngapsan nga sungbatan. Minisensa. No talaga nga pudno, dato insan mo kanya. Sungbatan ti tawag ko. Perjim laeng ni Julia. Sinong bata naman nung nemi ti text ko. At daking kanusaan ka nga mamati. Ngam nakalawlawag ti amin. Ti ex mo tinalawag amang lilipot. Saan nga ti legal wife mo? Siguro. Nimit lang litra ito eh. Nangalat sa baling account. Nangaramit sa baling account. Siyak mamati. Yung nalpas matlayangan ti duwang aldaw, jak matapasang pet ni Julia, manong nemi tawagak, unattended cellphone. Nadlaw ni mama, manong nemi ang problema. Anak ko mga sakaslasaan nga makaanak nga pusa, ha? Ni Julia, mama. Abe ni ex mo. Duwalang aldaw ko na, yung maumad din. May kapatitan nga aldaw. Tawaga mo. Unattended mo. Di ka mapansa di balay da.
among matibalay da. Irinto tanang ngikmit ni Papa Manon eh. Ada problema magkana dyan ex mo, ha? Pa, anda ko mga pagibiyangan. Awag bibiyang-biyang ka, nga da ka pa natin poderme. Loko. Huh. Ana, ada matibang ibagbagakan ka, nga da sa bali nga lalaki di biyag na dyan kamalalam. Ada nga insenda picture kan video. Nga kaya katuin, ada ebidensya. Ngam di asawa mo nga eh. Hindi bagada nga ada kamalala na. At agad ebidensya ang ipatulod na. Agura kayo man papa. Sino kanunungan nyo katakwada? No, sino tosto isot kanunungat? Nasakit pa nagkursunada iti asawa. Gago. Gano'n mo tapatal-talang ka. Ibagbagak la ito, no anyaman tadda ti panunod ko, opinion ko. Kas amam. Saan ka basta kami namati latan ah? Nga radya kasdya kay pabagada kang nilita kat kasdya kay namati kalatan. Saan ka nagsinublian ng kadadya ex mo? Apa yung nagbaling ni ex mo? Dadya nga huli alaman? Alaman? Apa yung insinam? Sikat ng insina kayong kuha na iding, uno sika, uno isura. Siyak papa. Apa yung netrason? Sa amin lagay mga sisyak ti imo na. Una sa amin lagay ang sisyak ti lalaki di biyag na. Kaya tuwan. Idin to tati asawam. Sika. Idin ang burak ti kaya nabirhen na, di ba? Ni Julia nga eh. Idin damo nga tagikuha yung virgin ka di? Saan? Isa nung nga rin tatin na dalos. Ti legal wife mo, wano ti ex mo. Nangadot pa maneknek na paneknek ka nga sa ala siksika ti lalaki di biyag ni ex mo idida kayo. Ket ti asawa nga ron, ti legal nga asawa. Ada ka din nakita, ada ka din pamaneknek. Pinatas na ka di ka talagang ti nangalat sa balik, pinagsukot na kayo. Awan, saan? Awan pamaneknek. Saan ka di? Kan talaga nga saan nga inaramid. Haya po, haya, money. Tigat ka nung alistom kami nga mamati. Nga awan ba pulos pamaneknek. Aso nung ita nga tinagbaling nga narokop. Nilita, mundo sika. Napanak nga talaga manunemi ti balay da Julia. Ni mamang na manunemi ti nangilukat itiri daw ket nakigtot. Si Kamid Gayam, si ka ni Manny, nana. Siyak ni Manny. Di ex ni Julia. Nga ni Julia ket ex mo. Wala na. Ngayon may diantak sa Dubai, ket nagaramid ti madi di asawak, nagsinublanan kami kini Julia. Isot ay may simabat kanya. Almost makabulan na sa diabalay, sakbay nga nagpakada nga iba dito, yung mailiw kano kada kayo? Ada ka di suna? Ada. Kasarsarag dalawa na iti silada. Sino kadwa na? Kaya di boyfriend na. Siya di boyfriend na na. Kaya da ka nga ta, nga da asawa mo, idin to ta, dadya ka, at kadwa na silad na, kita awang bay asawa na. Ngay suti na kasagana nga magikasar kang kuha na. Saan mo nga may kasar, di anak mi, kaputadan kan ti asawa, barok. Latap nung ti kasitagat, nalawag ti amin, sobrang ka, dumanong ka. Tayo nagparuha rin ida. Intong malpas da, kasir-sir da nga eh. Mabalin siguro nalpas da itan. Napan nagtugtog ti bagat manong. Hindi na makitak ni Julia. Oh, apay nga di ka naka-oray, mani. Agawid ako man kayo. Agawid ka? Gwen, umayat ko makunak. Tapno ibagak kang ka nga napagtulagan min ka ni Robert ti kalay sami. Isa ni Robert. Kunak ba na no sisyak laing? Pampanunutak nga rin kat dinakbat may kasar. Ni Robert kat may kasar na. Amo ka ni Robert?
nga almost makabulan, nga arig na, nagdan nata, ang asawa. Nga unti sa baling aramidan, tanong ko, ano saan nga panakpak? Amo na, mawatan na. Pare, saan mo nga, ikalikagong nga, agawin kanyak ti ex mo. Hangko ang kayat, dagmat agawin ti ex ko ket. Kahit ko lapanik-nikan ti puno. Anya palang Arturo Rayem. Awang nga tamo tinas ka na bagsasalitaan tayo para dahil. Nadisturbom ti Roman sa amin. Sige. Agawin na karotan. Bye, money. Thank you. Mapingro mingag thank you ko. Siyempre. Kadagiti pa nakaulilak nga awan ni Robert. Ada ka nang kadagiti pa nakailiw ko. Dinanog-danog ko ti angin manon na mi idadda ako ni Tirowal. Nga edit adda ko ni balay nakigtot ni mama edit danugak manong na mi ti center table. Oh! Anda! Oh! Ano ko? Nakigtutak pa Diyos ko. Kat nabuongan. Ay kat kastawarin. Dito ba nagdardar ti gamgam mo? Ape nga dinanog mo ti Sarbeng. Jesus po kaya, Jesus, matakek, sagli nga din na oras. Kinagsay-saya sa'yo, tinarat, gumgam mo, anak ko. Kailangan mabiglang tamangalak, tipang badbad ko. Hindi masidegmet ni Papa. Oh, ti basol ti Sarmeng. Loko hang sikat ng gatang kaneta, soktam. Sa bagay, oran ang nanumita lang talagang ngawanin. Nabura kayo. Anak napasama kami. Anak datakwatam sa Jebalay ni ex mo. At sa baling lalaki tibiyag na, Papa. Iso ka na, pakiasawaan na. Najay ko na, najay tinang isukatam, iti legal nga asawam. Kapay kas to tibiyag ko, Papa. Sika mo lang mga rarami na kasabiyag mo. Ano kung matasang ka nga, basta na mati ka na gini pa ng dadail da pa ng perperdida iti asawam. Awang kumatikas to ita problemam. Tawagag ni Lita. Taapay, ano yung bagam kinilita, tilegal nga asawam. Magawid ako. Kaya't na pa yung ita. Abay ko na, tikasta. Manipon mo din imay dito eh. Ito sang-sangpet mo. Ini ba't na tumawag, di ba? Gabot na talagang dimon kayat. Imbaga mo nga tanong mo kayat. Nabanugan nga mga ipablaban ti kalintigan na, nga legal nga asawam. Ang mga matnuta inawat nan, katkas pagarigan ta. Analman ti masapul mo, makakayat na paanal ti kasaryo, kapot adamatan kasukat mo. Kaya may masuna na. Tadi ka matmamati kayong kuha na. Apay amuyo. Amangan ko na. Ba't Papa? Tawagat. Nang Jack matan matawagan, Mano. Jack matan matawagan. Apay nga ta. Ano damanin ti pa nakariribok ko. Dandani pa hindi pa nagsublig di Dubai, Manong Naimi. Timawag ka, kumbaga, saan ako nagsubli? Nabanak itibalay, Manong Naimi, ni Lita, ni tatang natin ng ilukat tiri daw. Ti masapol mo, Barok. Kahit ko mga pasubliran ti asawak tatang. Ana? Kahit ko kuman nga pasubliran ti asawak, kunak tatang. Dapat kalau ita pa masublim. Ano kay Diyos ako? Awanin ti asawam. Awanin ko na yun. Ano kay Diyos ako? Natay ka din ti asawa. Gago. Awanin dito ti asawam. Sa dintayan na tatan. Kaya sumunta na si Mublat ka na ti abroad. Dapat sa Singapore.
Jak makunta kiso na tata. Umabaling ka din ito kanyak ti pakakuntahak kang kuha na taan niya ti bagam. Kahit ko nagpakahon kang kuha na. Sa nga sinsinan tinaramid mo iti anak ko parang. Pinagbalin mo nga dakas. Pinagbalin mo nga gulib. Nga saan lang isusuna. Inraman na kami pa'y nga pamilya na. Saan kumalipatan, di ka gundaway nga panagsangsangit na. Ibang kanupay nga pati ti pamilya na. Pamilya kami ti gulib. Awan timbagbagam, kahit mo parag taropam dito. Tatang, titured mo kindi ang obay dito. Kalpasan tinaramid mo kasjay, na pinagbalin mo nga dagas ti anak ko. Nginaramraman kami pa'y. Sino kumat imalano no saan nga tiinan ako nam, mapay. Ada lalaki kumat asawak. Pakawarin ako ma. Kaya mo taparparek turupam dito eh. Adda ka mismo dito nagtibalay ko. Pakawanan ko madatang. Pakawanan ko ma. Tiket kinalistom nga na mati. Sika, tinagbaling nga na rokop, parok. Basta lang na mati ka. Nga di mo inurin ang tapang maniknek. Nagbaling nga na siya at yan ako. Pinagbaling mo nga dakas. Sorry, tatang. Sorry, pumanaw ka. Hindi bin kayat. Nagsinublan ng kapit asawam. Pumanaw ka na mga numapangkualan di bala daw ko kitadtading ka tinapino. Pumanaw ka! Uy, uwan na tayo. Nagsubli-subli ak manong naimit at nulayang maalak ti contact number ti asawa, ti legal nga asawa. Ang napaidam-daman ng naimit. Katap na rigas ta, kat may tuloy kumitlahin ti trabaho ko na nagre-apply ak ti Dubai. Kat sadyay manong naimit. Nagsubli ak ti Dubai. Kaduman ti kiti sulisog, asibay kanyak dito'y manong naming imsang ko idanging kaskaso. Nga ba't na namamok nga may isang babae nga Pilipina matlay. Ilocana, taga Bintaro, lovely manong. Hi, taga ano ka? Ilocos Sur Norte. Ilocos Norte di Bintaro. Sige nga, pasukin. Ay, nagkaraga namin tasin. Ay, excuse me. Handa tumatawag ka niya. Oh, hello. Lita. Anak, kumusta ka na Singapore? At ang orod guwapo dito ngayon mas nagkanyak chika. Tsak ba na muna, tranda na. Guwapo. Anatagan na. Tsak pinatawag na atnagan na. Oo, okay lang. Nga makadisturbo. Wala. Bali mo itong karod. Tsak tumawag ka. Okay, bye. Sino na nakasalita? Lita. Ito yung chatmate ko. Kada sa Singapore. Kailan naman? Oo, kami nga ba? Kahit kumangang kachat. Dati na eh. Kinitak ti profile naman ng iso. Ang friend request sa kakangguan na. Napaidam na dyan. Nakalagid di accept. Awan ti mabali mo pagmutangang kawana managsid lang ti messenger. Ada. Apay ko masut kung tayo nagtakal na gastos. Dati messenger libre. Dalag load mo. Hanga ba ang gastos basta maitad mo kanya. Sino ka kali? Marit na ko. No saan ka lang kumapo, saan kong itad. Thank you. Marit na ka mo tayo? Nalipatan mo rin.
Hamon pa yung baga. Novi. Novi? Sige. Manong Nemi, napanak nagpalud. Tinawagan. Sinong batan na? Hello? Lita? Siyak ni Manny. Manny? Nabay ka karititan? Kananya ko man bibiyang mo, nabayag ako. Ano ba naka-analytical life sa tikayat mo? Ako magdanagam. Ipatulod mo ito annulment paper te pirmahan. Sakan tumat lang, sakon tumat ipatulod. At siya kaya ma-analytical life sa ta. Kahit kung sinublihanan ta, may legal wife. Ha? Kahit mo kadimot lang timang lilipot nga legal nga sawap? Pakawanan na. Pakawanan na, basta haklatan na mati ka na kiti pamadbatakas na kang ka nga ore-on ebidensya. Kasano ni ex mo? Ex ko lang ta. Awan kami. Paapay. Adan sa bali nga nakasawaan na. Kasano na alam ti number ko? Sa tayo mo. Adag dito Dubai. Namamok ni Nobi. Nag-meet kami. Pagkatapos nag-ring na cellphone na kitsi kagayam titimawag. Nagsubli-subliak di ba layo tumalak ti contact number mo. No ano aralamatimetan nga. Facebook account. Ang sanda yung palawos. Mamati ka kumakaniyak mani. Lita. Napas na ganit tinakman nagbababawi. Awali tanti sa bali nga patsyak no sang asika. Ika na kumati sa bali akong tao Sige. Anak, sige. Okay kan? Nagsubli ka kaniyak? Nagsinumblianan ta? Marasa ka nga karigatang isubli. Ti dati nga panagtalik kan panagayat ko ken ka. Mani. Ngayon nakas pagarigan na saan ko nga pasubli. Sorry na lang. Mapasublim dahi ta. Aramidig ti amin tapno may panagnag ko. May panagnag ko. Tinalaos nga panagbabawi. Awanin ito sa bali nga patsyak no sa nga sika. Nakadaldalos kagahin. Siyak na nagbaling nga naruko. I'm so sorry. Siyak na nagbasol. Iso nga siyak na rumbe nga pakawanan. Nakaanado nga gundaway manong name iti panangal alukoy ko iti legal nga asawa. Naabutan na manong name iti 2 years. 2 years lang manong name iti kontrata kay nalak kat nagawidak dito Pilipinas. O, kumusta kan? Kumusta kayon kani legal nga asawam? Nakontak ko, makonkontak ko ma, papangam. Saan ko pa nga nalukoy tirig na na? Ha! Nakakabuta sa nga sinsin ang tinaramid mo? Halaga nga, nasakit para kayong kuwana. Isukit awan abasol na, isukit na matpadakasan, isukit nagbaling ang dakasan, pa... Tsak ngorot amo idi. Wala na di mo amo nga miris na giti pasamak barok. Di mo amo nga usarin ta utak mo. Sige ba. Kaya na manungarod pa nga manungal daw unong lawas bakasyon mo. Doon turnong ko. Doon turnong mo nga asawa. Pangusaram ka ng turnong mo. Tanong ko, masa nga kasi tinaramid mo? Anta kumamatan anak yun ita. Anta kumamatan apo ko mi. Manong nami tapnulikas tagat na pimpindas ko na amalukoy ko trik na nilita. Napanag ti balay da tapno malukoy ko met ginaganakin kuha nakin kakapsat. Kami di malukatan tiri daw manong nami at tinugtog ko. Nakiktutak. Lita? Mani? Nagawin ka kaya man. Kaano ka ba Inilain kalman. Ito mo lagsama ka niya.
kadi. Apengort nga may ka, kat di mo mo andaak. Imayak tapno. Pati rin dinaganak kang ka, katapakawanak katakwata, ituloy ko't mga lukitirik na ada. Tigit ka, kakabsat mo. Sumurik ka. Tang, nang, ada ni Manny. Oy, handa ka man Tatang. Sabi ko mata, mapakawan na kon. Dublek tagkari ka na kayo, ka nagkari ti asawak ti anak yo. Nagbalinak to nga natibker. Nagbalinak to nga narukop. Nga saan nga basta mamati. Siyak tinagbasol. Pinagbaling ko nga dakas, tinakayim imbag, nakasaysaya at nga anak yo. Tulungan ta kumatatang tapno. Maliwan mi nga buklen ti pamilya mi. Pamilya nga awan to ti makarakrak nga nilaing patay. Paano ka na kami ti desisyon, Barok? Sa bagay, napagsasalita amin dahil nga banag idrabi. Lagsalita kayo. Dudududwa kami manong nemi. Inarakop ko iso na, Manny, I love you. Saan nga di ex mo? Sika nga legal wife ko. Saan nagtun nga gayat sa bali? Siksikan tulay. Manny, no di ka nga talay ayatin. Talaga nga saan ka nakayat. Nagbaling ka talaga napatig ka niya. Oh, Manny. Oh, agawan na klita. Agawan na. Epan, ti pa nakailiw ko, ken kuha naman ng nemi, idi tayawid kun ti asawak dito'y balay. Kasto ko na itaragsak, dapa pa kini mama, uwain manong nemi. Gabutan nagsinubyanan kami mitlaing iti asawa. May legal wife. Pinakasingsing pet, nakadaldalos, nakasaysaya at nga asawa. At kasto ko na itinak panagamyaman, tatilikodan nga kasya tinaramid ko, kat si awat pailaing kaniya. Siyak pailaing tinayat na. Idi, ita, kentag na nayo. Saan kami nga naging nadayupay manunemi, nakipatakdar kami ti bukod mi nga balay. Nadan kami manunemi, tinagsasarno nga talong nga anak. Kinagpadpadang ornong mi manunemi, sut imbalay mi, ken nagpunan mi meten, anang ipasdek ti negosyo. Awanin sa pulag pa'y manunemi. Gabutan nagsinubyanan kami watlang iti legal nga asawak. Kalpasan nga napadpadakas kat namati at kat nagsublikan niya ni ex ko. Ni ex ko, anong name ex ka talaga. Di mapagtalkan. Imaglakid din. Tasa nga nagtultuloy nga nakulaban ti panood ko. Imaglakid din na talaga nagsinubyanan kami batlaing iti asawa. Dito nga rod, manong name di pagabuklan, ti pakasalita akas lady kalman laing, kanagyaman naklaunay, iti anus mo nga nangurnos, kalpasangin nakinsan kang ka, ti Italiana. Agaman naglaunay, ti laing mo nga nangibasa, kat sabi kumata, dawat na ibati ng adal, liwliwagan pagsarimingan ti biyag, kadigiripatak ng dimngeg, kanagbuya, more power to your program. Tuwing nga agyaman nga pagaya mo, Manny.